What's up guys? Kami ulit. Let's go! Jackie and KD. Magte-training muna kami ngayon. Jump training, mga ganyan-ganyan. Mga basic skills na pwedeng matutunan sa mountain biking. Papracticein namin sa may Dandan Bikers Trail sa may Malasiki. Gusto nyo mag-practice ng mag-jump, mag-trail, meron din kasi silang mini trail doon. Yun yung i-visit yung Dandan Bikers Trail. Yan, doon kami magti-training. Secret training, hindi na secret. See you there guys. Ito na siya guys. Here we go. Yun. Oh, maluwag Jackie. Ay, dito na kami sa Dandan. Ayan, dito siya. Wala ata sa tono. Dito kami nag-park kasi nakaharang yung sasakyan doon sa entrance nila. Parang wala. Baba muna namin yung mga bike tapos akit na kami sa taas. Ayan, titirahin ni Jackie yung isang ano dito, steep part. Puta basic man. Nice. Woo! Libutin natin muna yung lugar para makita nyo yung mga features. Ito may jump. Ayan. Tapos ito pa, jump pa ulit. Parang step up. Tingnan natin yung mga yan. Ito pa, may isa pa dito. Tapos dyan may trail dyan sa loob. Yung Bakundaw Trail. Gusto nyo mag-trail, pwede nyo i-try dyan. Yun o, naiwanan ko yung helmet sa sasakyan. Napabalikan ko muna. Try naman ni Jackie yung itong jump. Yan. Okay, game! Nice one! Woo! Send! Pagi! Panis! Yeah boy. Yun guys, si Jackie ulit. Try niya ulit. Okay. Yun. Guys, may isa pa silang feature dito na steep section. Ayan na. Ayan. Mababa yan. Kaya tatry ko. Wait lang. May tao dun. Padaan idol. Ay, wala yung angle, hindi ako nakita. Papi Katie. Nice. Yung mga features dito. Daming jumps, meron pang mega jump dito. Tignan nyo. At shout out po sa Enduro Bike Monkeys. Sila po talagang nag-build ng mga jumps na to. Ito po. Kapag pupunta po kayo dito, wag na lang po tayo mag-iwan ng mga kalat para hindi po nakakaya sa may-ari. Siyempre sa builders. Ito po. Yan, mataas po yan. Halos ka-level niya ang taas niyan. Tapos may jump sa dulo. Ito po, may small jump. Tapos yun. Dito na kami ngayon sa Bakundaw Trail. Doon lang yung Dandan, no? Makikita nyo. Basta dyan side. Iga-guide naman nila kayo kung paano pumunta dito. May bayad na daw. 15 pesos per gulong ng bike. Joke lang. 15 pesos per head. Ililibot namin kayo dito. Para pag next na punta nyo, makita nyo dyan. Ayun, no? Exit trail siya. So, maraming padyakan, tas ahon. Pero may mga lusong din. Ito, 15 pesos entrance fee. No helmet, no ride. Lagi naman. Kaya yun, try na natin. Nauna na yung dalawa. Ito siya. May papunta doon, pero dito kami pupunta. Kasi dito daw eh. So parang, ano talaga siya, exit track. Yun guys, ito yung, may drop sila. May maliit silang drop. Try natin. Kaso, for sure, mawawalan ng ilaw. Kaya medyo lalabi yung video natin. Hawakan ko lang kasi wala yung mount ko. Ayan siya. Lusong. Relax lang. Ano kasi to eh, man-made track nila.
Yun guys, marami pa doon, tingnan natin. Yan guys, padyak eh. Parating na sila. Papadyak ka dito. Ito yung truck nila. Whew! Kapagod. Pero game lang. Ito yung pazigzag. XC truck. May mga race na ginaganap dito eh. Visit nyo lang yung Facebook page ng Dandan Bikers Trail. Tindahan sila. May mga doon sa kaninang pinanggalingan namin. Doon may mga paluto doon. Gusto nyo kumain, meron. Ito yung truck nila, paikot lang to. Ilog? Bangin na yan? Wala yan. Ayan, naghahanap si Jackie ng adventure. Fuel for adventure! Doon kami galing kanina, doon. So yun guys, tuntunin muna namin to, tas update ko kayo mamaya. Ito may feature silang ganyan na drop. Tapos may jump daw doon sa dulo. Tingnan natin, sana hindi mawala sa angle yung camera ko ulit. Oh shit, naiihi na ako. Yan guys, hawakan ko lang yung GoPro. Try natin. Woo! Steep din siya. Mga sakto lang. Pwede kang umupo. Jump! Ay, roots! Isang kamay lang. Aray! Jumping down. Ayun guys, may jump. Ayan. Mataas din siya hanggang tuhod. May buwelo. Mga ano yan? 2 feet. Ayun, ganun sabi ni KD. Hawak ko yung kanina yung camera kaya tik na akong mag-jump dyan ng isang kamay. Pero okay lang naman ang nangyari. Tingnan natin. Woo! Nice! Yun guys, nakita nyo naman, meron kaming pinag-sessionan dun sa baba. Balik na kami sa taas. Naligaw kami. Pero malapit naman na. Let's go! Let's go! What's up guys? Ayun, tapos na kami maghapon. It's malamok. Sobrang lamok. Pero hapon na kasi. Ano na lang, visit nyo tong Dandan Bikers Trail. Marami silang features, yung mga pinakita ko sa video. Yun, the best ang experience dito, lalo na kung gusto mo mag-practice mag-jumps. Ang mga jumps. May mga steep din para kapag may mga trails kayo na pupuntahan na may steep, at least ma-practice nyo muna dito. Yun. Pakan nyo yung next na ride namin. So, see you ulit sa next ride namin. See you tomorrow! Tingnan natin kung saan kayo magra-ride. Abangan nyo na lang. Thanks guys!